If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. So, good morning! Another day, another vlog, another kabuhayan. So, here with me, Giselle. So, before we continue our video, don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell para maging updated kayo sa mga bago naming videos. Sa lahat po ng nanonood, maraming salamat. Don't hesitate to comment in the comment section para ma-shoutout po kayo. Pwede po tayong mag-shoutout. At huwag niyo pong kaligtaang panuorin ang other segment ng Pinoy Rap YouTube Davao. Meron po tayong Joyride, Road Trip, Good Morning Davao, Good Morning Pinoy Rap Breaking News. And subscribe, and share, and like niyo po lahat ng mga videos natin. At tulungan niyo po kaming maka-reach ng 10,000 subscribers sa YouTube. We have Facebook page, Pinoy Rap. We have TikTok, Pinoy Rap. So, supportaan niyo po kami. Sa lahat po ng nanonood, pwede po kayong mag-comment at mag-suggest ng mga bagong panghanap buhay na pwede ko pong itinda sa aking tindahan. Don't hesitate to comment po. At kung meron pa po kayong suggestion para i-enhance ang negosyo ko po, comment lang po kayo para mabasa ko po. So, tara, samahan niyo akong i-prepare ang aking mga paninda at magtinda at maghanap buhay tayo ng buong araw para may pambayad tayo ng utang. So, tara na! Ibutan naman yung rapper gali. So, first things first. Hi, Dad! Hi, Dad! Hi vlog, welcome to my vlog, sabi ng anak ko. Ano bang gustong intro ninyo? So, a day in a life, as a inahan, sanay negosyo, pero dagat utang. Gusto nyo ba yun? Kaya nga yun, totoo. Totoo yun. Legit yun. Nagde-negosyo ako, pero yung utang ko, ganito. Gloves are ready. So, we must go to our first things first. The pork. Masarap na pork barbecue. Alam nyo ba, trivia, may nabasa ako sa Google balik, na pag kumakain ka daw ng pork barbecue, nakaka-enhance daw to ng, parang nakaka-shine ng body, tapos nagbibigay daw to ng iron sa katawan, ang pork barbecue. So, laging tandaan, pag kumakain tayo, in moderation lang. Kasi healthy yun. Pero kung sobra-sobra, bawal. Nakaka-high blood na. So, nagiging masama na sa katawan. So, in moderation lang. Pero, tinitinda ko pa rin to araw-araw. Kasi araw-araw, iba-iba naman yung customer. Diba? At meron nga pala akong good news. Mamaya-maya, i-award ko yung 7th winner ng aming Buy, Eat, and Win, and 8th winner. Kasi kahapon, hindi po ako nakapagtinda because of other purposes. Ngayon ko i-award yung dalawa. So, stay tuned at para makilala ninyo. At sa mga nanonood na hindi pa bumibili, bili na kayo sa tindahan ko at para to get a chance to win 100 pesos worth of barbecue or 50 pesos worth of barbecue. At saka next week, abangan nyo next week, may bago na naman tayong pakulo at papremyo. So, stay tuned sa lahat ng viewers. So, halik kayo na. Samahan nyo na akong tuhugin ang ating pork barbecue. Na. Ay na ha. Ay, wala na lagi. Magpagupit ka?
Patupi mo ka, kamundo ang siki. Patupi mo. Naikwanda kwarta sa pitakas, kalibo. Sabayin na lang, kaya para unahon siya, dali ram na siya tupihan. Ha? Dili man gud unahon man na siya tupi. Nasa pitaka. Oh. Anak. Wala pa kami ka Marsan. Uban dito na kay Paragaw. Bye vlog. Bye bye. Boy. Bisa sama hidayah. Sigado guys. Masyadong barbershop, guys. Di sila kapatupi, guys. Kaligo na lang pa. Pangita, dira. Ngano bitaw, hindi mo isip di. Baka nakiruan, di kamot isa.
Nawa lagi dyan sa foam, nara na diha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ate, gisangit. Kilid sa bertahan, wala? Tiyan? Kapagay, nagsangit. Nadas foam, no? Tanawa na dahil kung sa'yo nadas ilalom. Ha? Ano man? KitKat? Pilay kapital ni Maning Pork pa. 209. Dala sa taba. Kaya lagi sana sila pasilpuna mo. Kaya mga mata anak pa. Tauro ko na mata ni Ili. O puti na kayong ilalong. Dile! Matulog pa mo diha, makaginansya pa mo kuan. Tulog mo kaya ito tagag daw bayaon niya gabi eh. Uban ka dili. Papalit daw si Daddy pizza. Kung pareha gani sa dusit na. Pareha sa dusit ba? Oh, palit na si Duspat. Daddy ato. Daddy asbag. Asa di ay. Ikaw mo raman anak diha ah.
Bye-bye. Di lagi magawas. Sila dyan ko ingon ha, dili magawas ha, dili patuo ha. Palog dito ako ng lubot ni Moron. Mo, abutis ako isa ka na one web, kahanan o barbecue. Iman siya kaabot no? Hoy! Mo naglumo! Sige na pa. Wala si Mami Pangutan. Me? Ha? Okay naman, yan naman. Oh, Read out. o sabi? Read, nakadong ba ako? Read ang interest in sa pastora. Lo. Di man madung. Dome, Ingon man gusto siya, tag 50 daw ang entrance pero wala man. i-package Ay, ang wala, nilayo magod akong signal di ay me. Lo, dito na rin sabi. Kadali. Dali lang kay nag-vlog ba ako. Nakadungog pa daw ka. Pastora nga, pray ang entrance. Nakadungog ka. Ako, wala man ko kadungog. Ay, nag-vlog man dito. Sikal pangukot. Clap. Oh. Pasensya na kayo guys ha, merong pumunta dito. Yun siya si Jerlyn, the correspondent of Joyride. Hello! Nandito ako sa Bitana. Namalit na po na. Sige na mo pamalit ko. Ayo! Rigor, si Tanggol.
Agat. Nagpaagas ka diya pa? Ah. Pagdali, nagligo di ako. Pay sus bang, sanay oras. Kailangan-langan, maninong na siya, uy. Alas 12 na, wapata ka display. Hello, the mystery ahog. Buyo, ragot. Pagpurman. Ano pa siguro na sila sa naman na? Mama? Oh, ibalik mo sa pitakang Excalibur. Ang Lunes ba yan na ito na? Nanggi, andam. Nakipagawa sa mga taklog na pork taba. Hello? Kinuot ko. Pagkakanap pa kong sinina. That is why I need to buy an apron because di mo malalaman kung tignan nyo, madumi na ako. Pangit naman kung magtitinda ako na madumi yung damit ko, di ba? Kailangan ko talaga magbihis. Di pag pwede magpuyo ka,
Butang na sa ano. One more. Whoa, whoa. Mamma mia. Here I go again. Kadali lang. Kaya karon na, asa po ka madto? Tubig or oven? No. Tubig na ito. Naglayo mga yellow man to. Yes, 4 pa ba ya? 50 pa ba yan? Ato ka na ko. Ato ganit ko hapon no. Ha? Naman dia. Sulod. Tapos mo. Ayo. Char, aka na malitan na. Pila tagje? Away yan yan. Dili gid Japan. So he decided na iubos niya yung 100 pesos niya sa barbecue. Magpa-party sila ngayon. Tag-20. Ay, ako si Tala. Di ba si Jay? Isa pa. Tabang. So she decided to buy it all with 100 cost of barbecue. Tinikman niya lahat. Hotdog, pork, chicken neck, chicken head. Nanapunta. Kadapit ko. Wala, ano lang din. Ayaw ka, ulaw na magpalit-balik ang palit na kayo. Pwede na ka makagawa balik-balik. Ay, lang, karang Sa pagod niya, balik na. Basta kay maispatan ka mo. Balik-balik ang kataon. Basta pag mapiyan ka. Oy, careful! So now, excuse me. Inihaw ko na yung napanalunan niya. Lapit ako more. More.
Tunay niya, nananalo siya. Congrats! Kami na ngayong gabi. Congrats! Elizabeth! Tawa siya. She is only smiling because she didn't expect. Ganun lang yun. As simple as that. Bumili ka sa akin. Napili ka. Nanalo ka. Ngayon, ipili mo. Ikaw pangag-tanga. Aylan, ayaw siya pero mo kilimit. Anda, amara. Yasi, tawag ka ni Kuya. Hindi mo lawan na yung mama. Go? Patay, absent ito. Nanayag ka na. Absent na, ay. Papaplato ka na. Plato ka na. Para mako. Oo. Patay, pag-ampak na. Kasama na dito. Para yung kamado, sin, baba niya. Para kami gas. Magiling ka din. Nagkakak ako. Nakasalat kita ko sa laga. So, sa lahat ng viewers ko, sa gustong magpa-shoutout, don't hesitate to comment in the comment section po. Noon? Basta? Naon siya, good ba? Kasi nahulog. Oh, masa dapit. Masa mga gudapit nahulog. Takman may nag-apit-apit ng utala naman ni. Buwan mo, oy! Ba't galit ka? Bata yun? Tawag lang kanya, oh. Nasa tulong kay ka. Eh, ano eh. Tubag na. Bad. Bad siya na, bad. Barbecue! Barbecue! Sa mga bata. Pag sa mga limit. Rin na, bad ko na rin na. Mag-away ka. Gawa ka ng limit. Bawa mo na siya. Program good mo. Dahil sa'yo. Bawal ko eh. Barbecue! Barbecue! Palitan ko ba? Palitan ko limit. Ay, siya. Mas ay, sorry. Ay, ang bag mo plastic na. Sorry. Ito ba yan? Nakagumba. Ikaw ba yan? Ito mo kanila. Ay, kininsidente na sila. Alam na pangag. Lungag na ka lang. Hindi ba yung sumuban na? Go. May kulang ani ka. Actually, yung banan. Wala pa rin talaga. Asa halang ano? Ang halang. Kani dili ne.
Balikan. Away sila. Tara. Away malakaw. Away malakaw. Away nga. Palikot. Ito. Away nga. Away lagi ko. Kapalitan mo. Yung phone. Ako din. Ako po na. Ingay-ingay nyo. Dadaling ko to. Wag ko. Tulong ako dito. Ano ba na? Niapas na lagi ka, sir. Para mamatik. Tuma. Lilas dulu. Iyok baba. Ang ulo, din halang. Dami friends, mama. Dili ka, mga na ta. Putan sa diya, kuha ko kahit ito, ay niya na lang ko na lang. Awang ma, libre kayo ma. Awang ma, sige ma. Ito, lipay. Chicks daw, chicks. Baby. Tubad ka. Wala na, di na siya maulilin. Nya. Ingnan ni mo, Joy. Ha?
Mel, barbecue. Tagak mo ha. Dito ka na, sige. Balik, tabang. Init. Ay, init. Dili din ako baludo. Di ko balay. Dito ko balik dito. Pakalin. Apa? Ikaw mo lahat? Tara. Thank you dito. Thank you. So there you have it guys. May dinner na sila. Thank you so much Rob sa pa-premyo. To, daghang kiluto, daghang nabilin. Naapoy halin. Pasisin mo. Ano ka, balik ko rin muna pa. Domingo kita rin mo. May gas naman ako pag pwede na ako na pwede na ako. Ay, sige. Natalo na kan. Safe ka na, safe. Natalo na ito. Ano? Nagpapara ko na. Tanga ko sumay. Sumay na ka. Gagman yung sumay mo na. Oh, magamugod na siya. Ha? Ang cute. Kung na siya, kung ano pa. Ano ka din sa imong goto? Ang steam lang. Wala ko yung fried ba yan? Ayaw na mag-fried steam. Na-steam na eh. Oo. Lima 20 na eh. Ay! Okay, kung tingnan sa kaya. Signal mo lang tika kung usa ka plastic. Dili na ka pumapalit ang dinamino. Kaya ka lang. Ay, aron. Basta na lang na. Uy! Ano din ko ha? Sisi. Nagtago, gito na kayo silipin na may kano, kay Bisnan siya Picos. Wala na siya maligano lang lawas, so nag-aprutas naman sila niya. Di na ko pinarito. Bukan na, kaya nga, didakot na po. Ah, sila kami ka to eh. Wala ka to. Yung sinasisin. Kaya yun ko na. Unod tanan. Barang, lima na lang ang unod ka. Kaba na lang isa. Ngayon ko tayo ba? Wala ko pagkaon eh. Wala ka nagka-process.
Wala. Ulan ko na mga ay, Giselle! Ay, pagkabiyak ko, Giselle! Yeah. Bagi naman mo. Ha? Ha? Teka, ang tuyo dito, te. Ayaw ko na kaigas sila. Dili manghilabot. Darwin! Alek, mapasok ka, Alek. Ay, pati na ko. Bilang, mga man mag-sauce, buta sila pin. Bakit pa ito, ha? Alang nino. Wala. May mga kwag. Lagi, uy. Berapa menjadi homework kamu sendiri? Hoy! Ay mo, paano ka daw niya? Ato niya, malas na ito. Tuyo na! Balik ulit pa na siya may sulit. Oh. Napagis na niya. Hi! Makapin ako ni Gamay. Gawag ka kita ako. Nagulog ko sila agad. May kaon, ito tubig na. Pulot ka. Ito yan, gabi. Sinang dapat, ano? Nag-isa palito, no? Guy! Abot namin, makibak. Ay, mas tatanong na, no? Oh. Sa isip na ko, kaya dito ron. Wala, hindi ay. Nya. Wala ka man, abilok ka na ang dugo ba? Dali, le. Tangitaan sa imong mahog nawa na sa kong pananaw. Abis sa tahumok sa ba? Bisag... No? Nabi, kung ano siya nagma... Kuanay kog magic sarap ka na na Mila. Kabalok ka na, luto pa si Kanto, nag-dual to itlog. Nalala ko na kay tama di ay. Barbecue. Di anak ba mangutan na dito kay Jisil kay Uma kay dito mangutan ka Domingo man. Sisid sa kanina ko pang di ma sobra man ni mao pa ini kan hampe. Ano rin ka? Anak. Untaron mo gaunta na akong giluto. Kami kay kamlo kan noodles eh, buta ko kamungga ka alagbati og dito sa mong garden ba. Ah. Mao panihapon mga chari gamay kay kaon. Langan di man lamig.
Wala mo pag natin. Hindi pa pa. Wala kita. May asa man. Nagada. Sige. Ikaw ba? Kapila ko nagingan sa imo, subuon ka, idudol ni mo. Tapos tayo, subuan mo iitsa. Ako, patamita. Ala, tanawa to. May big, ano man na, idol rin. Pa, bisa tayo. Yang papa pakaw na rin. Kada. Bago na harvest. Oh, Ano ikan? patay diri. Ayo eh. Yakan dyan. Kanit po ba? Alam mo, ano? Ano na dito sa balay ng mga parapin namin. Na. Ano ito? Kani oh. Nga ako na tukad yung. Kani dadani. Mahatag ka siya ba? Nako ako amin. Sabihin. Wa ka kamot ate. Napay tataran. Ano ko? Nasagin ko. Oh. Barbecue. Ha? Ilang ka buo? Para kayo. Nag-5. Ayun na rin ng sumay sila. Eh, kaya basta may padungal pa sa barbecue sila. Kami. Kapinista. Ito, pila gina? Tulo ba yun? Kasi ko isa? Aw, ganit ba? Please, nakita mo ba? Ganit. Dili ni ketchup anak no? Lami na sumay sila. Pork mo na te. Ha? Pork. Dili ko ganahan. Yan na gani ko kawar bili na tayo pagpalitan dito. Ay, sa kapasar sa kuwa. Standard. Ano, kasi 20 na Ikaw bahala. 20 na utang ha. Sure. Sure. Umok magot siya. Wala ko ito napilit yan na tukuan para sa atin. Ubi na tanan. Ganyan nga ba ito? Ay, pa yung kapit na nito. Ganyan nga ba ito? Umok ko siya. Inog mo na kayo. Ganyan na, mas gato pa sila no? Kaysa 20 na kumutang sila. Mas ganito. Ay, manaman nila ako mga Chat. Ano ko pagkat. Uy, natin. Hindi man siya. Wala pang gusto man ako sa kung dugo man nabuang natural. Aw. Magdito mo ibig ko. Ano din Ba? Ibig balik ito. Sa mga na daputas, dagan rin ko kasi ng balik sa putas gulay. basta dako ug sa Yun ang nagdako. Nga, pangatag susi lang ang ilahi sir. Dapat dahil ko sa paisus. Ano ba? Munang, dito lang yusin mo. Kumani mong bayad mo, sa gandagan ka nang dahil pagkatong ka dito ka. Dala na, tinitira ko na ha. Cara ko naman dito, maulaw. Ako sila papada, bayanan daw. ulo kay katong taga-agusan ng borders ni Ricky. Kami nakadaog ako nagipakuha sa iyan daog. Kasi sure ba? Kasubad na ang palihapon. Hapon. Uy, kung ihulog ka talagang halit, hindi mo ko ba? Kuhan niya ang gipalit. Duha ka liog. Di ba? Ang katong yung premium ba na 100? Eurot ka niya no. Ganyan, eh, pating. Ilawan niya tanan.
Nakikibutang kayo. Luto na. Asa? Ang ulo na lang. Ay, luto na lang kumidaan. Pero siguro ito sa pagkipag-udahan. Kabalo ko sila may isagong sa bato. Maluto ko bato. Hindi, maluto ko kuyap. Hindi mo lang isagong. Buksan. Tapos isagong na siya daan. Buksan mo. Napagwa na ko sa plato dito na Yapon mo. kanunan na po sila. Ay, wala na lang kung natuwa na sa city. O, namaya. Tama ka na po. Ay, lang tuloy ko. Dalo ko kayo. Gamay na ako sila sa Sabado. Ano kung gagawin rin ko kayo na Uy, makuha si Kuya Nathan! Hi guys! Nakukupo! Gusto ba yan? Nandito tayo sa tindahan niya. Kain na kami. Bye-bye! Why lagi nagsinila si Mamang Ho dito? Bye-bye guys! Bye-bye! Bye-bye! Ako na to maate ba? Ako na to ate Kay! Dali na, mga anak na na si Papa, oh. Dali na lagi ka. Ito na makakal. Ito ko na. Ito na. Ano ka yun mo? Sabali. Puro ka na yung mga anak na nagwat-wati. Ling! Ano kay Ate? Kita ito na yung Ate lang. Kuhaan ka na. Ina, papagukad na mo ba? Hello.
Yapon! Mana akong gulay. Inana ko tao, no? Nay! Kung tayo tututan, alugbate. Saka, alugbate, alugbate. If you find this segment informative, please click the thumbs up